Welcome back po sa ating channel. Sa video na to ay magre-repair tayo ng ating Samsung LCD TV. So ang problema ng ating unit ay green screen, no, once na ikinabit na natin yung ating HDMI as input signal. And then ito naman yung thermal check dun sa power board or power supply board. Ayan, yan yung hotspot nya. Doon naman sa motherboard, ito naman yung hotspot nya. So yan yung component na yan, ayun yung mas nagiinit compared dun sa ibang component. Yan, on lang natin to. Ayan. So dito nag-supply tayo ng 220 as input voltage ng ating monitor. So nagbi-blink yung kanyang standby LED. Ayun, so nag-switch on yung ating monitor. So ngayon kakabitan lang natin siya ng HDMI doon sa bandang likuran niya, and then yung kabilang dulo ng ating cable, HDMI cable, ay yun naman yung isasaksak natin dun sa ating laptop para magkaroon ng input signal yung ating LCD monitor. So ayan, ikabit na natin yung ating HDMI. So meron na siyang input signal. So wala pang 1 minute, so nagkaka-green screen na yung ating LCD monitor. So once na tinanggal ko yung HDMI cable, ang mangyayari is magba-black screen, no, kasi mawawalan siya ng input signal. Ayan, so dito tinanggal ko na yung ating HDMI. Ayan. And then so as expected is black screen, pero mapapansin mo yung ating power button LED. So kahit anong switch off ko or switch on, hindi na siya nagre-response. So ang ginagawa ko dito ay pina-power on or pina-power off ko yung supply input voltage nya na 220. So yan, and then pag switch on ko ay magbi-blink yung kanyang standby LED, and then ayan, so nagbi-blink siya, and then yun, mapapansin nyo dun sa kanyang backlight para siyang nag-switch on, and then nawala yung kulay red na LED, no, pero hindi responsive or walang response dun sa kanyang power button. So dito chine-check ko yung power supply board, lalo na yung capacitor kung may lumulobo ba dun sa ating capacitor. And then ayan, so visual check lang dun sa mga component kung mayroong trace ng sunog
So dito din sa kanyang motherboard, so tinitingnan ko kung meron bang traces ng sunog dun sa ating component. So ayan. So dito, i-disconnect lang natin tong connector na to para ma-isolate natin yung motherboard dun sa power supply board. Ayan. So ang next na i-disconnect natin ay itong connector na to, T-con. So yan, ipupush lang natin yung kanyang lock. So mamaya lilinisin natin yung mga connector na yan. Baka sakaling matsambahan natin na loose connection lang. So disconnect ko lang din yung ating speaker at saka yung ating command button. So gamit ang toothbrush ay nililinis ko yung mga contacts doon sa ating motherboard. So binubugahan ko din siya ng konting hangin para malinis yung mga contacts ng ating mga connector. So ayan. So gamit ang thermal camera na to ay madali nating ma-identify kung saan yung hotspot doon sa motherboard at saka doon sa power supply board. So click nyo na lang yung link doon sa description sa mga gustong bumili sa thermal camera na to. So ayan, mukhang normal na yung ating indication dun sa ating power LED, no? So nagbi-blink siya and then nag-on na yung ating monitor. So ikakabit lang natin yung HDMI para magkaroon siya ng input signal. So ayan, meron na tayong display. Meron na siyang input signal. So obserbahan lang natin siya. So gamit ang ang thermal camera, so ang pinaka hotspot doon sa kanyang power supply board ay itong yung apat na diode na yon at saka itong component na yan. So dito naman banda sa may motherboard, ang pinaka hotspot niya ay itong component na yan. So yung may heatsink, then pangalawa is itong component na yan. So hindi ako familiar sa mga components ng Samsung, specifically dito sa model na to. So yan, so gamit ang
yun, yung makapal na booklet or bagay, wag lang papel kasi medyo manipis kasi. So ang ginagawa ko, tinatakpan ko siya. So tinitingnan ko kung para madali kong ma-identify kung yun talaga yung component na yun. So ayan. So dito hindi ako sure kung ano talaga yung yung normal temperature ng component na to. So sa mga technician dyan na nanonood, so comment nyo na lang dun sa comment section kung normal ba o hindi normal yung kanyang operating temperature. Sa ngayon hindi ko muna pinalitan yung mga components na yon, so inoobserbahan ko muna siya. Hopefully is loose connection lang. So ayan, so ikakabit lang natin yung kanyang back cover. Ayan, then ipa-power on natin siya. Obserbahan kung magkakaproblema ba ulit. So obserbahan lang natin siya ng mga ilang minuto kung magi-green screen ulit siya, no? So ayan, so compare kanina, paglagay natin ng HDMI input signal ay nag-green screen siya. Ngayon almost 3 minutes. So hopefully yun lang yung problema natin.